guys! Welcome back to my channel, and for today's video, i-unbox natin ito! Yung Benefit The Great BROWNANZA. Bakit ko siya binili? Ang reason ko doon, actually, original ko talagang bibilin is yung Soft and Natural Brow Set. Kaya lang, yung shade niya doon, wala ako. So, ang shade niya is shade 3. By the way, itong shade ko dito is yung shade 5. So, yung shade 5 kasi, siya yung mas lighter yung color. So, magmamatch siya dun sa aking buhok. Kasi medyo light ang aking hair. And, yung price nito is nasa 3,500 pesos. Oh, huwag kayong magre-react! Dahil, kahit 3,500 pesos siya, for me, sulit na siya compared sa plan ko talagang bilhin, which is 2,100 pesos. Mamaya sasabihin ko sa inyo bakit siya sulit. Yung packaging niya, yan. Mukha siyang wardrobe. Alam niyo yung pag mga Barbie, gusto mo diba may wardrobe or merong cabinet ang Barbie natin. So, ganyan yung sure niya. Girly girl. And then, sa likod, yan. So, ang pinramis ni Benefit is skimpy brows, patchy brows, barely there brows. Instantly solve all your brow dilemmas with this blockbuster set. Sige, tingnan natin yan. Okay, ang mga inclusions nan, ayan. So, it's 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 items. Naku, mamaya, malalaman nyo kung bakit siya sulit. So, let's open the box. Excited! Okay, i-open mo siya. Taran! So, sabi dito, presto! Instantly transform your brows. Be your own brow expert. Magic tips and tricks included. Talaga. Okay. So, bakit ko siya nasabing sulit? Dahil ito pa lang. So, mamaya, isa-isahin natin to Ito pa lang, yung free brow styling session nila, parang umaabot daw na 700 pesos. O, dahil dalawa siya, yan. 1, 2, yan. Kita nyo, dalawa siya. So, 1/4 na kagad itong magpapabrow styling session ako. Papaayos ko ang aking kilay sa kanila. Ito naman, ma-avail mo siya kahit sa ang Benefit na kiosk or stalls. Mag-start na tayo dito sa mga laman niya. Okay. First, we have the angle brush. Ayan. And then, sa tip niya, we have yung spoolie. Okay, makikita nyo. Ayan. And an individual price nito, kung bibili nyo siya separately, it's 1,300 pesos. So, yun pa lang ha, 1,300 pesos na siya. Next, we have this, yung highlighter. Diyan sa naman niya sa loob. Yan. So, it's a highlighter pencil. Nasa 1,500 pesos siya. Okay, so yun pa yan, diba? Paabot ka na nasa 2,800. Tama ba? Kasi kung 1,500, kung 1 dito and then this one is 1,500. Tama. Nasa 2,800 pesos na siya. Okay, ito ang kaboom. Yung brow zings. Ganito yung tsura niya. Yan. So, alam nyo ba guys, ang price nito is 2,000 pesos. Ito lang siya, 2,000 pesos. Diba? Parang yun na. Sulit ka na. 3 items pa lang to. Okay ka na. Diba? So, open natin siya. Parang compact lang siya. Pang-makeup. Yan. So, we have here yung salamin. And then, kung makikita nyo, yung nandito, which is the wax. And the other side is the powder. And nalalaglag yung brush. And then, meron tayong brush dito. Ayan. Ito yung brush na kasama. Ayan. May angle brush ka. Tapos isa para yata sa powder. And ang cute lang niya dahil na-extend siya. Yan. O diba? Para mahaba nga naman pag lalagay mo. Dahil pag ganito kaliit, good luck. Diba? Then we have yung tweezer. Yan. So, kung gusto mo mag-ahit ng kilay, tanggalin yung mga buhok-buhok na sobra, yan. So, gagamitin mo siya. So, yan. Lahat meron nakalagay na benefit, kung makikita nyo. Next naman sa package, ito. Actually, gusto ko talaga kasi na mag-pencil. Dahil
Yung ginagamit ko usually pagpasok sa office is yung L'Oreal Brow Artist, yung 3-in-1. So, meron na siyang pencil, meron na siyang powder, plus may spoolie na siya. Yun, sulit na sulit siya sa akin. So, sabi ko, mas nasanay na ako sa pencil. So, ito yung bibilin ko. Dapat, pero ito nga, ito na siya yung binili ko. Okay. So, ito yung Goof Proof Brow Pencil nila. And then, this is your spoolie. This is the other tip. Yan, yan yung spoolie. Manipis siya. Yan. And then, sa other side, so yan. Ito yung pencil niya. So, kung makikita nyo, yan. Na-try ko na siya actually. Yan. Yung nasa kilay ko ngayon, ginamit ko na siya. And then, paglagay mo pa lang pack na pack. Magkakaroon ako ng another video para naman sa eyebrows. Gagamitin ko tong benefit na to. And then, by the way, ang price nun pala yung brow pencil is nasa 1,500 pesos. Tapos pala, yung highlighter, it's 1,400. Hindi pala siya 1,500. Okay. Then next. Next from the list, last two. So, ito, yung ka-brow. Ang cute na pangalan ng mga kaboom. Parang kaboom eh, no? Mga ganun. Goof Proof. Oh, ha? Browsing. Cute. Cute lang siya. So, ito. This one. Next is yung ka-brow. Yung ka-brow kasi para siyang yung pomade. Yung kung naririnig niyo sa mga Anastasia na brand. Yun yung mga usually ginagamit, diba? So, parang ganito siya. Wax. Parang pure wax siya and mas highly pigmented yung paggamit sa kanya. Okay, so, check nyo. Ito yung angle brush. O, tinanggal ko lang siya dito, Yan. So, this is the angle brush. Diba? Ang daming angle brush. Okay. And, syempre, ang hirap naman kung ito lang, ganito lang siya kaliit mo gagamitin. So, ipasok mo siya dito, sa loob. Voila! And then, kung i-open mo siya, brow. Yan. Diba? Open mo siya. Yan. So, ganyan yung sure niya. Yung usual pomade, diba? Okay, and then, kung yung gagamitin mo na siya, makuha ka ng onte, tapos ganun na lang yan. Ang price nito is nasa 1,500 pesos. Ayun yung individual price niya. Nakasulit na ako doon sa 3.5. Paulit-ulit ako, diba? Lastly, from the box, ito. Hindi siya stencil. So, parang may mga, parang siyang ruler actually. So, yan. May numbers. 1, 2, 3, 4, 5. Sure ba, sure ba, miss? So, gaganyan mo lang siya. Yung 1, 2, 3. So, para maging perfect yung paggawa mo ng brow mo. So, yun ang tingin ko sa kanya. So, magkakaroon na lang ng separate video kung paano ito gagamitin. Okay. So, ang price nito, hindi ko sure. Wala nakalagay. Actually, yung mga niligay ko sa inyo yung price, individual price nitong brow set na to, comes from Beauty Manila. So, chinek ko na lang doon kung magkano siya isa-isa kung bibili mo. So, yun. Diba? I guess sulit siya. I'm done with the unboxing. So, thank you guys for watching. If you like this video, give a thumbs up and share this video as well to your colleagues, your friends. And if you have any comments or suggestions, don't forget to put it on the comment box section below. And lastly, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga next videos. Thank you! Bye-bye!